Good morning. So, wala kay ko naka-chika o vlog diri kay akong parents. Nagkipauli ko nila diri sa island. Kaya manayan sila yung teacher's night. So, karon pila na ni ka-days. Pero wala ako nakahimog video. Unya, kinahanglan pa ako maghimog video sa katong past few days. I think so far 3 ako need him on. Hindi ko ganagan ko nga more genuine gani siya nga kanang adlaw mag-take ko yung video. But also mas dili ko ganahan, nga dili ko consistent. So I have to make 3. Let's go. As much as ganahan kay ko sa Cebu niya at peace kay ko dito, akong parents supportive kayo nako. So I have to be here. Even though, murag ma-crazy ko diri. Dili ko comfy diri sa mo. Pero there's this one thing nga akong parents kay good at. And I'm gonna tell you a story, like a small metaphor about the kind of parents that they are. Look at us. Cute cake ko for ako og OFW. Nakaangat niya na ito ka sugar baby. So there was this one time nga nanglaag sa akong parents at dumi sa lungsod. Halfway through, yung naog mi ka nagpalit mi og bread. Nagmotor man mi atugod. Kaya pagkauman, tanaw ko dito sa dark nga street nga walay lights. Ay nara ko yung urge nga ala ganahan ko mag-walk ron dito. Ganahan ako mag-play of music, kaya mag-run, kaya mag-feeling na sa music video, ganahan na gani. So, yun ko sa akong parents na, wala na nilagi question kaayo kay kiba man sila nga yung practical ko weird. Pero wako nag-expect nga ila ko sundun o suga sa motor. Like, gasayo ra ko and run and go walk. O niya, sila ilara ko gi-flashlightan sa ka-dark sa night sa gamit ang motor. Naras lang sa likod and follow na ko. Niya, more like somehow metaphor siya sa akong parents. Tingog. Moral o metaphor siya in a way nga akong parents ilara kong ilad buhat of things nga weird or impractical or ambitious. Supportan na ko nila no matter what I do. But they'll always be the people na nasa akong likod. Na if kapuyon ko, pwede ako musakay nila and ilang ilight ako ang world ko dark na. And also, it's a little cheesy gid to. Pero tinuod yun na, yun na akong parents. Ayan, bisan, cool kay ko din sa amo. Grabe kayo, ka-down akong happiness level today niya. Grabe ko ka-unstable. Muna gyapon ko. So, I'm here. And I hope I don't go crazy.